mga inyen. Dito din sa mga may lukaw, no? Boundary ng Binmali, Pangasinan at Dagupan, no? Kumain din dito ng mami, no? Libre ni Lito. Sama sa trabaho sa may area na to. Tara mga yans, no? Kain mo tayo mga yans. Mga yans, so. Ito yung bagong 7-Eleven mga yans, no? Hindi pa nag-open yan. Tapat lang siya naman yan, 7-Eleven siya. Mga yans, so, yung welcome to Dagupan. Part pa na siya, mga yans, Binmali pala to. Binmali, Pangasinan. Mga yans, so, yan. Yan si Lito, yan. Siya yung nangyari sa atin, yung libre si Lito. Marami siyang pera mga yan, si Lito mga yan, so. Ito mga yan, so, yung special mommy, yan. May itlog, may beef, may siomay. Tingnan so, siomay. Halaga ito mga 60 pesos yun siya. 60 pesos. Ano kaya dito? Ano? Ayan. Libre ito ni Lito. Ayan, si Lito kasama ko sa trabaho. Ayan. Marami yan, skema tayo. Ayan mga so, tapos tayo kumain ni Lito, no? Ayan. Paano ito, mainit to, kaya pinapawisan tayo. Ayan. Medyo, kaya lumabas yung pawis natin dito. Okay man yes, no? Salamat kay Lito, kasama din sa trabaho, no? Nalibre niya tayo ng Paris. Mami Paris. Okay man yes, salamat sa panood. God bless you. More power. Keep sana sa buti kayong galgan. Bye-bye mga inyen.